Hoy, lakay. Ano mo nararamidam ditan? Pay bakit? Bibuya lang mo ti cellphone ko. Tumawag na may napong kukinyak. O apay nga tumawag bakit? Timbaga na dagijay kalukwan yung naramid yun ibaak. Ni, apay nga di man bakit? Kat pinagtripan yung mga kanasunan. Pinagtripan nga, madi mo bakit? Ajig pa iso, napang kayo ng haranan no pinagtripan nyo lang ni apong ko. Alay, kumadi mo amo nga, balay na apong may napanamay. Ilibak mo manan. Apay sumo bakit? Kat nagpintas pa gama di kasinsin mo. Ni, sino ang kasising ko? Ay kunak ngay nga harana amin ni baak. Ay, di ba tinapanan nyo lakay? Bakit? Tapos ka ni apong mo terumwar. Sumot gayam ata pag kunanang ang angawin nyo suna manan. Tadji kayo magayam nga napan. Kumadi mo amo nga, balay na apong mga di napanamay bakit? Eh di madiyo nakita di kasising ko. Tanagtaray kayo kano, kunan na apong ko. Naguyong magamin ni apong mo bakit? Kasasi ka. Kat pag manakpe ko ma. Bagpay bakit tamad yung makarupropa? Ni, nagloko kan. Apong ko aja kasta-kastam. Ngumapay kasi bakit? Nagpintas ka. Tapos kasinsin mo, nagpintas mo lang. Ngumapay na apong mo, nagkalas, madi may drawing. Ay, maminsan pa'y takitam. Andres! Agsublita pa iya, Jay, bagam nga haranahin ta. Naamuak nga kinyada apong ko tinapanan nyo Win nga rod, balay dagaya mga jay. Ano, personadang mo roday kasising ko. Kahit kung mga rod nga makita, ngim ni apong mumiti sumulpot. Kung nakatagtagari kayo mga amin ka, no? Kit mang harana kami nga rod, tapos ni apong mumiti rumar. Kat nagimas mga amin ka, no, tituturugan na. Tapos pag kunana, datig, tagtagong mga aso, isurumwar. Yan. Tagtagob nga aso. Napintas mo, boses mi bakit ah. Amo mata, lalo kanyak. Ano nga napintas? Nalaing kailangan kumanta, no, nakainom kayo. At least nalay nga ako manta, di ba bak? That's right. Andres is always right. Gusto ako ng baak, kanawa na kami no. O, di ba? Nyalang kitang tang-abon nyo. Baka bakit, sunatin ng rugay. Ata ka man ni na Andres, siya man ti ito dumaw. Hanggang na kayo man. Pada kailangan mo talong. Di bali nga mo talingin wag lang nga tuleng. Ulit naman yung bagang baak. Jakayat ngay, naibaga ako. Hugis ti sabam, umalis ka man lang dito yan. O Andres, nangigmo yung baga na, pumanaw ka kanuman to yan. Ni, apay nga siya, si kakano ko na. Ay, siyak ya? Okay. Apay nga daratoy ka manon baak. Dala ko maibakin ni Andres. Ano ti bagang baak? Ano yati ibagang baak? Kahit mo yung maamon Andres. Tiplagan kan sa baak. Damag pala kanya miyano kahit kumamuan. Sige baak, pilosopo ka na talaga. Ano ti bagam kanila kay ko? Ni Andres lang kumati makamo ta private property. Ano, private property nga kung kunam. Private privacy ko na ma. Mutalong ka nga talaga. Isumit lang nga day, agin na si digda mo lang. Di ba Andres? Ay, di ta kayo man lang na. Nakarigrigat kayong katungtungan. Apay niya yati ibagang baak. Kasat no nga di Andres. Apong namit ni bakit mo aji ipaarong mo kanyak. Apay no apong na, matimulot kahit nga arugunain. Madain, no aji lang ti aging apong ko. Agbalatan Madi ka nga masayangan, nagpintas na di ka nagsiksi na ajay. Ano yung tinapintas kin sexy? No kasla tigri mo lang nga kasakin ni bakit mo. Patimpay kayat, numasawam, di parehas tanukan. Kasi ka no? Wen, what are pensar to ko naman? Ayuin na ya. Arbinta nga rod. Ana peres move ta. Napapanunot mo ba yung napapanunot ko baak? Uwi na Andres. Napapanunot ko yung napapanunot mo. Duwa nga tupak man ta. Operation Arm. Sige ba, angkan? Sige Andres, let's go. Ay. Kapanan nyo manan? Ang garaming kayo man ti kalukwanan? Surprise bakit, love you. Bye tigre.